In other words, maraming nakakalusot kasi maraming nagpapalusot dahil pumapayag tayo na makalusot. The statement of Vice President Robredo and Senator Grace Poe proves without a doubt that there are oligarchs and they are alive and kicking. ETV online channel, in the service of the Filipino online world. President, we made promises that we wanted to make sure we fulfilled. At isa sa promise na yan ay yung political, economic, socio-ecological system ay iibahin namin. Bakit po? Because under our present system, even good people are not only victims but tend to victimize. No? So, when we say do what is right, or pag sinabing dapat malinis ka, kung tayo lahat ay isda at ilalagay mo sa Pasig River, wala pong magiging malinis sa atin dahil madumi ang Pasig River. So, ang ginagawa po ng Duterte administration ay nililinis ang Pasig River. No? Meron po talagang greedy. Meron po talagang tao na kahit anong gawin mo, more. Diba? Kahit sino masaktan gagawin. But I'd like to believe most of the people, hindi totoo yun. Even those part of the oligarchy. Even oligarchs during certain administration complain of an uneven playing field. Panahon ni Marcos, meron po tayong cronies. Panahon po ni President Cory, meron tayong mga kapamilya, yung Pamilya, Inc., di ba? So sa bawat administrasyon, may sinasabing pinapaboran. Kaya I can tell you honestly, I looked the President in the eye before I vied for the speakership and told him, Mr. President, may nagawa ka na hindi nagawa ng dating mga Pangulo. Ano yon? Sabi ko, you leveled the playing field. Sa'yo, kahit gaano kayaman, kahit sino man sila, anuman ang relasyon sa'yo, kakilala mo o hindi, pantay-pantay ang paningin mo. Pero in every other administration, may paborito parati. At kung paborito yung isa, yung hindi paborito, umaangal. So pagpalit ng administrasyon, yung dating hindi paborito, o ako naman kasi nadihado ako nung isa. So even oligarchs complain of a non-level playing field. But that doesn't mean there's no oligarchy. So sa telco, you only have Globe and Smart. There are very good people in Globe and Smart. But talagang na-delay tayo sa pag-develop ng internet natin dahil dadalawa sila. And dahil ang interest din nila, while serving the Filipino, is also yung bottom line, yung kikitain at yung ibibigay sa shareholder nila. Kaya sabi ko, ecosystem. Hindi pwede yung isa will be very magnanimous, malulugi naman, yung isa namang kikita, from oligarchy, magiging monopoly naman. So, yes, there are oligarchs in the country. Yung nagsasabing wala at hindi to totoo, hindi ko alam kung nasaan mundo kayo. College pa lang tayo, national situation, local situation. Mag-agreement tayo sa capitalism, sa communism, sa socialism. We all know that there are very rich and powerful people on both sides, sa US, Democrats, Republican, sa UK, sa Labor Party, sa Conservative, di ba? Sa Pilipinas, ganun din. And these oligarchs are in the best position to pass the laws, to change the laws, to use the laws, to abuse the laws. And kasama nito ay very powerful politicians na either nagamit, nagpapagamit, or very happy na magkuntsaba din sa kanila. Sasabihin nyo sa akin, hindi totoo yun? Bakit nagkaroon tayo ng batas na SALN? Kaya tayo nagkaroon ng batas na SALN dahil yung ilang politiko na tumutulong sa ilang negosyo, yung mayaman na galing sa masama. So para mabantayan natin yan, nagkaroon ng Statement of Assets and Liabilities. Sasabihin nyo po sa amin, katulad sa ABS-CBN, hindi, sabi nila na lahat, legal. Kaya nga po sa anti-graft law natin, nagkaroon po ng konsepto na grossly disadvantageous to the government. Before this law was passed, yun ang depensa parate nung pumapasok sa kontrata. Ang sasabihin sa atin, boss, legal to. Pumayag COA dyan, pumayag legal namin. And then with further investigation, it's grossly disadvantageous to the government. I'll give you an example. Nagpa-bidding tayo. Pinaatras lahat ng ibang nagbidding. Yung winning bidder, o kaya nagkuntsabahan, sinabi nung isa sa apat na bidder,
tulungan ko na lang kayo, bayaran ko na lang kayong tig 2%, pero walang tataas sa ganito. Nanalo siya. Pwede ba niyan depensa sa korte? Illegal po to. Ang in-uphold po to ng COA. Hindi, kinuntsaba mo nga yung iba. You abuse the system. In other words, maraming nakakalusot kasi maraming nagpapalusot dahil pumapayag tayo na makalusot. The statement of Vice President Robredo and Senator Grace Poe proves without a doubt that there are oligarchs and they are alive and kicking. To say that the ABS-CBN issue will have a chilling effect on journalists o on freedom of press, bakit po ang Channel 5 at Channel 7 walang problema sa pagpasa ng kanilang prangkisa? Alam nyo po ba, in my case mas maraming matinding tuligsa sa akin na nanggagaling sa DZBB kaso sa DZMM. Kung freedom of expression lang ang pag-uusapan, mas maraming tumitira sa akin sa Channel 7 at saka sa DZBB. Pero bakit po I respect them? Tinuturing ko pa rin kaibigan. Pag humingi ng interview, nagpapa-interview pa rin ako. Ganon din sa Rappler. Tanong nyo sa mga taga-Rappler sa DFA, never ko sila in-exclude, kinakausap ko. Bakit? Because they are not playing Kingslayer or Kingmaker. In the terms of the presidency, yung Rappler, sorry, but very in a very unfair way ka presidente, parang gusto nyo na talagang palitan So there's a line between negative reporting, tinitira mo, freedom of press, and there's a line between being a kingmaker and kingslayer. Sa print at sa social media, bahala kayo because karapatan nyo yan. Pero sa radio at TV, especially during times of election, kasama sa election code yan at kasama yan sa prangkisa nyo, you cannot be partisan. You can hit very hard, but you cannot be partisan. In my case, yung libreng gamot sa Taguig, commercial namin, tapos may nakalagay lang na t-shirt na Makati, pinabura yung Makati Pero pagdating kay President Duterte, sinasabi na ng mga bata, mamamatay tao, pinayagan pa rin i-air. So kitang-kita mo talaga na may tinititigan at may tinitignan, may kinikiligan talaga. Everyone knew that during President Aquino's time, ang dating talaga nila tuwid na daan. And to be fair, sometimes mahigpit-mahigpit. Isa sa mga dragon ladies niya yon ay si BIR Commissioner Henares. Together, President Aquino and BIR Commissioner Henares, nililinis daw ang mga anomalya, ang mga overpricing, ang mga, together with the Commissioner, yung mga tax evaders. Bakit po ang mighty corporation, isang tingin pa lang po ni Secretary Dominguez at ni BIR Commissioner Dulay, nakita talagang grabe. 30 billion po ang binayad sa gobyerno, tapos binenta na yung negosyo. Binenta na yung negosyo. Hindi dahil gusto ibigay ng ating Pangulo kung sino man, hindi niya kilala yung bumili. Kaya lang sabi niya, pagka ganyan ang ugali, babalik at babalik sa dati at dadayain pa rin ang gobyerno. 30 billion po yan. Ang PAL po, 6 billion ang binayad. Binigyan ng deadline, December 2017. Again, there are very good people in PAL. The TANs have donated a lot during this COVID-19 and in past calamities. Pero, nagdadahilan sila. Legal lahat ng dahilan nila. Pero nung sinabi ng Pangulo, tigilan nyo na ako sa mga dahilan yung legal, magbayad na lang kayo. 6 billion pesos po ang binayad nila. Ang water concessionaires po. Ang arbitration po sa abroad pa ginawa yan. Ang arbitration po, legal yan. May batas po tayo sa arbitration law. Isa po sa pinaka-fair na proceedings yan. Pero ano sabi ng Pangulo? Tignan nyo naman kontrata, simula pa lang, lugi na ang tao. Si Sec. Rolly, I think, if I'm not mistaken, nasa PSG pa lang, naririnig nyo na ho kay Presidente, di ba? Nagwa-warning na siya. Ito ang samang kontrata nito. Problema, hindi sila nakinig kaagad, Sec, di ba? So, nung binira, ano nangyari? 3.42 billion and 7.39 billion na dapat sisingilin sa gobyerno, 11 billion. Yung dalawang kumpanya na nagsabi, sige Mr. President, para makatulong kami, hindi na namin sisingilin yon. So kayo ngayon naman nagsasabing, legal naman lahat sa ABS ba't hindi pa rin binigyan? Ano gusto nyo? Magbayad ang gobyerno ng 11 billion sa Manila Water at Maynila? Legal naman to Tignan nyo po ang taxes. GMA 7, mas maliit ang kita
pero ang binayad 3 billion in 3 years. Ang ABS-CBN, mas malaki ang kinita, pero ang binayad 600 million. Kung purely private dealings yon, they were dealing with Mike Defensor, they were dealing with one of the sponsors, okay lang eh. Pero airwaves ng gobyerno ginagamit. Tignan nyo gaano kalaki na wala sa gobyerno at sasabihin nyo lang sa akin, legal yon. Napaka-inutil naman natin na Kongreso. Kung lahat ng palusot na sasabihin, legal yon. Not everything that is legal is moral. And that's why you have a difference between legal and public policy. The public policy is for you to look at the spirit of the law. Di ba? So kung yung dual citizenship ay sasabihin mo, kung yun lang po, pwede ko sabihin nagkamali lang eh. Pero if you look at everything together, there was really an abuse of the system. And hindi naman natitigilan eh. Kaninang umaga lang, nag-text sa akin. Sabi, sir, ikaw daw, ganito ka na ganyan, ganyan. Hindi ko kinaila, Amerikana nanay ko. Pero nung nag-decide talaga ako na mag-public service, sinigurado ko po na bumoto sa Pilipinas, and that was the act of having a choice. That's why I never voted abroad. And long before the issue came up, and even if the Supreme Court said na walang diferensya, basta you're a natural-born citizen if you are born of a father and mother, depende sa nationality nila o yung laws ng bansang yan. I have a Filipino birth certificate, kaya nanalo ako sa kaso na yon during that time na tumatakbo akong senador. But my point is this, if I did not give it up at humarap ako sa CA, Commission on Appointments, si Sec. Rolly humarap po sa Commission on Appointments. Kung si Sec. Rolly po ay half Japanese at half Filipino, at siya po ay DSWD Secretary, tingin ko i-confirm pa rin namin at that time kung nasa Senado ako. Bakit? Ang Hapon po, grabe tumulong sa DSWD at sa anti-calamity. Kung si Sec. Rolly po ay sa DICT pumunta o kaya sa DepEd and he was half Japanese, tingin ko wala rin problema. Bakit po? Because high-tech sa Japan eh, technologies for DICT. Tapos yung pong DepEd naman, isa sa pinakamagandang education system sa Japan. But if Sec. Rolly was nominated for DND, or for DFA, na kung saan may conflict of interest if he was both Filipino and Japanese or Filipino and Chinese at the same time, or Filipino and American. Bakit? Eh kung Filipino-American, isipin mo mag-a-attend ka sa UN, ang dala mo US passport. Kung Filipino-American, eh ibig sabihin pagkalaban at war ang Amerika, as Secretary of the Philippines at war ka rin. So wala naman sa konstitusyon eh, na kailangan i-reject ng CA yan. So hindi nakikita ng marami po na tumutuligsa sa Congress, hindi po korte ang Kongreso. Kapareho ng Commission ng Appointments ang Kongreso. It is the fitness. Titignan mo kung fit ba yung bibigyan mo ng prangkisa. Titignan mo yung nag-a-apply. So kung hindi ko po ginive up ang American citizenship, hindi po ako magiging DFA. Ako po mismo, hindi ako magpapanominate sa ating Pangulo. Di ba? So, Mr. Gabby Lopez could have done two things. One, could have not accepted being an officer in ABS-CBN, or he could have renounced his citizenship before he became chairman. But we heard their testimony. Wala man lang remorse eh. Wala man lang nagsabi sa kanila, boss, baka nagkamali kami, nakinig kami sa abogado namin. Boss, dito sa Big Dipper, sorry, billion na wala sa inyo, pero yan ang advice ng tax lawyers eh. Boss, dito sa labor, dapat sinettle na namin yung iba dito rather than tiniro ng tiniro. Boss, dito sa Amkara, tama kayo. Tignan nyo po ang PESA law. Ang sabi sa PESA law, bring in investment and more workers. Yung Big Dipper po, dalawa lang kliyente, parehong ABS-CBN. Hindi nagdagdag na empleyado. So, what is the purpose of giving them that big a tax break from 2009 to present? And what is the purpose of us all saying it's legal? Eh kung gawin din ng Channel 7 yan, kung gawin din ng Channel 5. So mali po si Senator Grace po at mali po si Vice President na may chilling epekto sa legitimate free press and media. Hindi. May chilling epekto dun sa abuso ng sistema. The same thing po na nangyari sa ibang malalaking negosyo sa ating bansa. So am I saying that these are evil people? Hindi po. Tignan nyo lahat ng post ko. I never said I was holier than anyone else. Sabi ko nga, we're all equally guilty dahil nasa isang sistema tayo.
There are good people, there are bad people. In the oligarchy and in the oligarchic system, there are good and bad people. When I look at Mark Lopez and look at Carlo Katikbak, I sincerely want to give them another chance because I think their generation is different. And I think they had good plans for ABS-CBN. But could I tell my 70 colleagues, ignore the last 50 years. Ignore na yung ginawa sa tax. Ignore yung ibigay sa labor para bigyan ng pagkakataon itong dalawa. Hindi po namin magawa yun eh. No? So even si Presidente, tingin niyo po ba? Ayan po, I mean, hindi pwede magsalita si Sec. Rolly dahil as PSG, he has to be quiet. But I was in the room with him many, many times. It breaks the President's heart. Pagkakakilala niya na nangurap, i-fire niya. It breaks the President's heart pagkakakilala niya pero malaking negosyante at kailangan niyang birahin. But you have to make a choice eh. Di ba? Are we for this system? So mabalik dun sa college dreams natin, no? We're in a chance now to change the ecosystem. We're not saying kayo guilty. Hindi. Sinasabi ko lahat tayo guilty. So our job is to fix what's broken, to bring new life to a new socio-political and economic system. It is sad that it's happening during this time na COVID. Kung pwede lang po na yung libong empleyado ng ABS o yung mga artista na may pera, magbuo kayo ng kooperatiba. Kayo na ang magtayo. Sabi naman ni Presidente, benta nyo, no problem. Yung mighty naman, binenta. Tuloy-tuloy naman eh. Hindi naman galit ang Presidente sa ABS itself. Yung sa pag-abuso sa sistema. So we are asking all of you, rich or poor, Bisaya, Ilocano, Bicolano, Tausug, Maranao, Phil-Am, Filipino-Chinese, Filipino-Indian. We're asking all of you, work with the government. We are all guilty but we are all redeemable. Sabi po ni President JFK or John F. Kennedy, change things you cannot accept, but accept things you cannot change. No? So may mga bagay hindi natin ma-change. So sasabihin niyo po ba sa akin, Alan, dahil speaker ka na, dahil komportable ka, dahil maganda namang ginagawa niyo sa Taguig, don't rock the boat. Lahat naman po ng mga oligarchs may negosyo din sa inyo. Kilala mo din yung mga yan. Di ba? Nagtutulungan din kayo sa mga ibang bagay. Eh, if we don't rock the boat, paano yung future generation? Paano yung mga nasa college ngayon? Paano yung mga aktivista ngayon? Iba lang ang ating pananaw. Ang ibang aktivista ngayon na sinasabing human rights, wine-weaponize ang human rights at ang tinitignan yung sa kriminal, sa drug addict, at saka sa umabuso sa sistema. But this government, this administration, and this Congress is very much pro-human rights. But human rights ng lahat ng Pilipino. This is our chance baguhin ang sistema. Baguhin yung oligarchic system. Anyway, ilan henerasyon na rin naman nakinabang yung mga pamilyang ito. Di ba? So, hindi naman natin Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.